Magandang araw po guys, Kimy Moto here. So for today po, ang pag-uusapan po natin ay tungkol sa Google Photos and yung mga mauugang videos. Pero anyway guys, kadalasan po kasi sa mga cellphones po natin, lalo na kung entry level lang po yung mga cellphones natin, parang ako, and yung action cam po na wala pong gyro. So yun nga po, kadalasan po kasi ang nangyayari, yung mga videos po natin ay mauga or shaky, diba? So yun nga po, yung Google Photos po kasi recently na-discover ko na kaya niya palang i-stabilize yung video, which is nakakainis kasi matagal na po akong gumagamit ng Google Photos. Diyan po tayo babackup po ng videos at saka ng mga pictures. Yan. So kailan ko lang nalaman talaga na may stabilization pala siya, na kaya niyang pagandahin yung quality ng video, tanggalin or bawasan yung uga. Alright guys, so pasok po muna natin yung intro, then i-explain ko po and ipapakita ko po sa inyo yung difference nung isang video gamit po yung cellphone ko, which is pangit yung stabilization ng video nung cellphone I mean, and may image or video stabilization siya, may gyro siya pero mauga pa rin siya. So yun, mamaya testingin natin guys, pero sa ngayon pasok po muna natin ang intro. Alright guys, so ito na, sana nakikita ninyo no? So ito po yung cellphone na ginagamit natin, Redmi 6, dumi. Punta tayo sa video, pakita ko lang sa inyo guys yung settings saglit na, sana nakikita. Ayan o, meron po siyang image stabilization, kaso mauga pa rin siya. So papakita ko po sa inyo muna ng yung stock lang po, lalakad tayo, hindi po natin gagamitin yung Google Photos muna. Subukan na muna natin. Alright, pwede na siguro yun, testingin na natin. Yung stock lang po, lalakad tayo, hindi po natin gagamitin yung Google Photos muna. Subukan na muna natin. Alright, pwede na siguro yun, testingin na natin. Alright guys, so yung unang nakita nyo pong video ay yun po yung stock na video na hindi po natin ginamitan ng Google Photos. So ngayon po, ang ipapakita naman po natin sa inyo is kung paano muna i-stabilize yung video. So balik muna tayo sa main. Wait. So ito po yung video, yung nasa pinakaibabaw. So ang gagawin lang po natin is i-save po muna natin siya sa Google Photos, then puntahan po natin yung video, tapos pindutin po natin tong edit. Yan. So once na pindot na po natin yung edit, ito na po magiging itsura niya. Ang susunod po ay pindutin naman po natin tong parang square na to. So yan po guys, stabilizing na po siya. So ibig sabihin ini-stabilize na po niya yung video. So babawasan po niya yung pag-uga ng video. Alright, so hintayin lang po natin. So tingnan natin pagkatapos na ito kung ano nga ba yung naging difference nung stock na video galing sa cellphone and yung video na ito na pagkatapos ng ma-stabilize ng Google Photos. Tapos kayo nang humusga guys, alright?
Again po, ang gamit po nating cellphone ay entry level na cellphone lang po. Mumurahin lang po ito. Ito po ay Redmi 6. Kahit may image stabilization po siya, mauga pa rin. So ganun talaga lagi, kadalasan kapag mura lang po yung cellphone or yung mga entry level nga na tinatawag nila. Which is, I'm sure na karamihan po sa atin, no, sa mga masa ay puro entry level po ang telepono natin, kasi hindi naman po lahat kayang maka-afford ng mid-range phones or yung mga medyo mamahaling klase ng telepono. Right? So same lang din po to kung yung action cam mo medyo mauga. Pwede nyo rin pong gamitin itong app na to. Right? So malapit na siya, malapit na siya. Alright, so yun, since tapos na siya guys, save na po natin siya. Ito, hindi ko na screen record guys kasi medyo out na tayo sa storage. So dito ko na lang po siya ipapakita. Alright, so eto na po guys. Pagkatapos po nito, yung susunod na video na makikita nyo po is eto na po, kung ano na pong kinalabasan nito. Alright, so sandali lang po, hintay, yun. Yan, saving video. Yan. Alright, so sandali lang guys, play na natin. Yung stock lang po, lalakad tayo. Hindi po natin gagamitin yung Google Photos muna. Subukan na muna natin. Alright. Pwede na siguro yun. Testingin na natin. Alright, so yun na nga guys, no? So nakita na po natin yung difference nung video na walang stabilization gamit ang Google Photos, and yung video na ginamitan po natin ng stabilization gamit ang Google Photos. So kayo na pong umusga guys kung ano ba ang naging resulta. And para sa akin guys, malaki pong tulong to, lalo na hindi naman po lahat ng tao nakakabili ng mamahaling cellphone or ng mga, yun nga, ang gyro po kasi or ang image stabilization sa cellphone, nagsisimula po yan dun sa mga mid-range na phones. Pero kung entry level po talaga ang cellphone natin, kadalasan po talaga sablay po talaga ang quality ng video. Parang yun sa akin po talaga, no, ang gamit po natin ay Redmi 6, diba? So napakapangit, kaya nga nakakainis. Kailan ko lang siya nalaman. Kahit yung mga unang mga videos ko, kung makikita nyo po yung napunta Canyon Cove, sobrang uga po ng mga videos na yun. Ibang cellphone pa po ang gamit ko nun, yung Asus. So kung nalaman lang natin sana guys, at least mas, diba, mas nabawasan sana yung pagiging mauga ng video, which is sa totoo lang medyo masakit talaga siya sa mata. Ang pangit niya panoorin, yun na yun. So yun, alright guys, so bago ko po tapusin to guys, gusto ko lang po munang magpasalamat sa mga bumati po ng birthday ko. Maraming salamat po. Alright, sa lahat po ng kasamaan po natin sa Lazada Express, shoutout po sa inyo. Salamat po sa pagbati and sa patuloy po na pagsuporta sa family ko, sa mga kamag-anak, sa mga kaibigan, mga dating classmates, yan, mga kasamaan po natin sa pagmamotovlog. Team Malakas, syempre, maraming salamat sa inyo. Nakaka-touch talaga, totoo po yan guys. Maraming salamat. And ayun, kung bago lang po kayo sa channel ko guys, please like and subscribe. Damay nyo na rin po yung notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago po nating videos.
And hanggang sa susunod guys, thank you po talaga. And sana may natutunan po kayo ngayong araw. So ano pa ba? Wala na. Peace.